Yo! It's your boy Beda. Yeah! Welcome back to my another unboxing video. Yun, mag-unbox po uli ako. Bali, yun. Bago po ang lahat, maraming salamat po sa inyo lahat sa mga nag-subscribe po sa akin, sa mga nagko-comment po, syempre, sa mga nanonood, syempre sa mga nanonood po ng videos ko, maraming salamat. Sana kapag napanood nyo po yung video ko, please subscribe nyo po sana ako. Yeah! So, thank you so much po sa inyo lahat. Sa mga nag-subscribe po, thank you. So, yun. Bali, ang i-unbox ko po ngayon, si Luffy. Yeah! Bali, kalalabas lang nito. Ko lang alam. Ngayon taon din, ilang buwan na din. Siguro, 2 months, 1 month. Ganyan. Hindi ko matandaan. So, nadali ko lang po siya sa recycle shop. Bali, ang lineup niya si si Luffy, si Doflamingo, sino ba to? Si Katakuri, si Lucci, sino ba? Si Enel, tsaka si tawag nito, Crocodile. Yun, mga nakalaban ni Luffy. So yun, bali, kaya si Luffy. Tapos hindi ko kasi alam kung kanji, hindi naman ako magbasa ng kanji, konti lang. Ngayon, sinearch ko sa Amazon, syempre nakasulat dun yung description eh. So bali, ito siya, Ichiban Kuji ng, Ichiban Kuji One Piece, Takumi no Genealogy, Dual Memory, yung pala yun. So yun, bali, ito yung harap niya. Yan, Luffy. Yeah. Gilid. Likod, yan. Yan daw siya, bali yan daw siya. 12 cm, parang hanggang ulo. Hanggang ulo niya dito. Yan. Kasi ito yan, ganda oh. Ganda nito oh. Di ba? Stig nito, kung talagang Luffy fan kang, ganda yung patato nito. Di ba? Yeah. Stig, ang ganda. Ayan, bali A-price po siya. Yan, Monkey D. Luffy. Tapos, ayan, nakasulat Monkey D. Luffy. A-price. Ngayon, hindi ko talaga alam kung yung kanji. Kaya simulat ko. Yan. So, ayan, buksan na natin. Yeah. Ayan, nakabalot po. Ayan, bali 3,800 yen ko siya nabili. Hindi naman siya nagkakalay ko sa Amazon. Mahal. Talagang mahal. Mahal po talaga sa Amazon. Ngayon sa Mercari, hindi naman sila nagkakalayo. Siguro 200 yen lang ang tinaas nito sa recycle shop. So yun, buksan natin. Yeah. Ayun. Yan, yung iba kasi yan. Yung gold seal ng Bandai ata to. Hindi ko po alam eh. Yan, kumbaga, ito yung authenticity. So, buksan ko na po. Ayun, ayan po, naka-blister clamshell siya. Yeah. So, buksan natin. Ang bango ng amoy. Ayun, ang ganda oh. Ang bangis. Ang ganda ng effect niya. Sa mukha, astig naman. Ayun. Wow, ang ganda nito. May may pintura. Parang may chemical, ganun. So hindi ko na tatanggalin to para syempre, pag ibabalik, di ba? Ayun, diyan muna. Yeah. Ayan si Luffy. Yeah. Grabe, ang ganda nito. Ang ganda ng effect niya, oh. Ang bangis. Ang lupit ng detail. Wow. Stig. Iba, nagle-level up na rin yung Ichiban Kuji. Kasi yung Ichiban Kuji parang lang eh. Parang, tawag nito, sa One Piece, yung may stand lang, 'di ba? Sila, ayan tingnan niyo. 'Di ba? Yung kagaya ng Yamato, 'di ba yung Yamato, parang pag ganun na Yeah, so tingnan natin. Ayan po. Wow. Tingnan yung mukha. Liwanag. Pasensya na po. Ayan, tingnan niyo po yung mukha. Astig naman, ang cute ni Luffy. 'Di ba? Napakakinis nung buhok. Napakaganda ng pagkakadali. Yeah, medyo maliit nga lang siya.
Pero saktuhan lang naman talaga siya kung sa mga ibang naka-line up ng ng Ichiban Kuji, mga pass nila. Dati may mga malalaki sila pero pagdating sa Ichiban Kuji ng One Piece, halos ganito na lang kalaki. Kung pan kayo ng Grand Line series, yung Ichiban Kuji tsaka Grand Line series, halos magkakapareho lang sila ng size. Yun nga lang, yung Ichiban Kuji, naka-fighting pose. Diba? Tulad nito, yan. Ay, tingnan nyo po yung iba. Diba, mga naka-fighting pose sila. Karamihan ho dyan, Ichiban Kuji. Kaya nagustuhan ko po yung Ichiban Kuji ng One Piece. Diba? Lalo na Luffy pan ako eh. Tsaka Zoro, yan. Yeah, tingnan nyo yung effect nyo. Wow, diba? Para siyang tawag nito, kung titingnan nyo po to, transparent siya na kulay apoy. Yeah, di ba? Ayan, tingnan nyo po. Tingnan nyo po. Yeah, pakabangis oh. Bali, ito na yung pinaka niya, yung stand niya. Ayan, tingnan nyo po. Yeah, ang lupit. Di ba? Yun, ang bangis oh. Ayan pa. Ayan, tingnan nyo po talaga yung mukha ni Luffy. Napakastig. Di ba? Ayan yung fighting pose niya. Ayan yung, tingnan nyo, yung damit niya, yung detail ng damit niya, may botones pa. Ayan. Ayan, tapos syempre yung dito, ito, tingnan nyo, pa-fly away. Syempre may parang nahinahangin. Ganyan. Yung kamay naman po, tingnan natin. Yan, parang tunay yung kamay niya. Yeah, stig. Ayan yung mugiwara niya, yung yung straw hat niya. Talagang kuhang-kuha na, kasi nandun pa yung yung binutas di Bagi. Ayan, di ba? Ayan po. Ito lang. Yun, di ba? Yun, ito po, yung damit nyo. Di ba, daling-dali. Tapos yung kamay. Ayan, di ba, parang palad talaga ng tao. Ang ganda. Tapos yung mukha niya, yung facial reaction po ng mukha niya, syempre galit na galit. Di ba, tingnan nyo yung smile niya, yung ngiti niya. Ngiti niyang galit, di ba? Alam, maliwi na, pasensya na po, ayan po, ayun. Tapos yung pilat niya rin dito. Dito. Yan. Ganda. Tapos yung dito niya, may tawag nito, yung ugat. Hindi nga lang makita eh. Pasensya na po ah. Tapos ayun, yung damit niya, yung lukot ng damit niya. Syempre yung abs niya. Tapos ito pa isa sa mga nadadali nila eh, no? Pero hindi masyadong X. Di ba may pagka-X yun, yung niya, yung pilat ni Luffy. Pero dali oh, tingnan niyo po. Yan. Medyo lang. Pero stig to, ang ganda. Yung belt, tingnan niyo po yung belt, ayun. Yeah, parang pa-fly away. Ngayon, pagdating po dito sa may shorts niya, ayun, tingnan niyo po. Yeah, yung luko. Tapos nandito po, may effect pa po na apoy. Yeah. Kasi ito, yung parang ba tawag nito? Kasi sa mga jacket dito, yung down jacket, tawag nila down jacket. Yung hood nun, may parang malambot na pa-peder-peder. Ayan, parang ganun yan. Yun, ganun po. Tapos yung tuhod, yung paa, grabe oh. Yung detail ng tsinelas, ganun din. Yeah, ganun din po dito sa kabila. Yan. Bali dito na siya nakapatong eh, sa stand niya. Yung effect niya na apoy. Yun. Ang bangis. Tas ito, yung kapa niya. Wow, di ba? Tingnan nyo, napakaganda ng kulay oh, napakakinis. Di ba? Daling-dali rin, syempre. Parang hinahangin siya. Kaya ganun din yung pagkakaano nung kapa niya. Ayan, di ba? Yeah, yung lukot. Grabe, ang ganda ng kulay oh. Ang bangis. Wow. Ganda nito. Tapos tingnan nyo po yun dito. Yan. Yeah. Di ba? Napakaganda. Sana magkaroon din po kayo sa mga makakapanood po, lalo mga Luffy fan. Grabe, ang ganda. Yung effect ang nagdali. Tingnan nyo po. Di ba? Pag nakaganyan siya. Yeah. Sa ganito, pag nakaganyan, ganyan post. Yan, tinapit natin. Yan, pag nakaganyan post, di ba ang ganda? Tingnan nyo po. Yeah. Ang lupit. Ang bangis, ang init. Summer po kasi dito eh. Pasensya na. Yan, suatin ko po. Yan, medyo dito na natin suatin para Yan. Ano pa bang Yung niya, yung tali nung sombrero niya, tingnan niyo po. Para talagang tunay, parang lubid po talaga. Ayan po. Yan. Medyo malinaw nga lang po, pasensya na po kayo. Pasensya na po.
Yan. Di ba? Napakaganda. Ang lupit talaga nito. Talagang dito talaga ako na ano yun. Yeah. Di ba? Napakabangis. Yeah. Ayun, sukatin natin. Bali, ang sabi dito, nakasulat po, 12 cm, siguro hanggang sa ulo ni Luffy. Teka lang. Ayun nga, sa baba, hanggang sa ulo ni Luffy. 12 cm daw. Hindi naman, 13 cm. 13 cm po. Ngayon, hanggang sa ulo po niya. Ngayon, hanggang dito, yung pinakamataas po niya, yan. Mula sa baba ay 15 cm. Talagang maliit lang po talaga yung size niya, pero yung lapad naman po niya ito. Ito tsaka hanggang dito. Yan, 18 cm po. Yan lang. Yeah. Tingnan nyo yung Yamato. Diba? Pag pinagdikit silang dalawa ni Yamato. Diba? Hala. Yun, di ba? Pag pinagdikit sila ni Yamato, syempre, sa kwento talaga ng tawag nito ng One Piece, medyo matangkad si Yamato, hindi po ba kay Luffy? So, tingnan nyo po, sting na sting pagka magkadikit silang dalawa, talagang napakalupit. Ayan, tingnan nyo po. Di ba? Tsaka, ang malupit nito, yung Ichiban Kuji po ngayon, talagang may effect na. Dati naman meron po sila yung iba, pero sa One Piece, talagang dapat may effect eh, no? Kasi, syempre, lalo sila, no? Sila Sanji, iba may apoy. Ang ganda, ang lupit oh. Tingnan niyo po. Stig. Ano pa bang na-miss ko? Wala, lupit talaga. Ang ganda talaga nito. Babalik ko po si Yamato. Ayun. Mainit. Ang init to dito. So, ayun. Si Luffy. Napakaganda. Lupit po talaga niya. Yung effect niya talaga. Ang ganda eh. Nagagandahan ako eh. So, yun. Luffy, let's go. Yeah. Woo! Ayun.
Di ba? Ang ganda. Stig. Grabe ang lupit. Ang lupit talaga niya. Yung detail niya. Kung ano yung nakikita talaga sa anime. Tapos lalong pinaganda pa talaga ito yung yung effect po talaga niya eh. Wow. Sayang dat maganda may haki, no? May haki sa kamay. Pero ito, napakalupit po talaga, napakaganda. Ang astig. Wow, yung facial reaction niya talaga eh, no? Looping-loopy. Ayan, so yun po. And that's it. Thank you so much po pala sa inyong lahat. Syempre sa mga nanonood po ng videos ko, sa mga nakapanood po. Sana ay subscribe niyo po sana ako pagka napanood po niyo yung mga videos ko. Please subscribe niyo po sana ako. And yun po. Thank you so much. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe po sa akin. Thank you so much po sa inyo. At yun po pala, shoutout po pala kay Diz. Syempre sa inana ko kay Princess. Tsaka sa anak ko si AG. Anak, love you. Yeah. Tatay, always love you, anak. Yeah. Bye-bye. Bye-bye.